No way, bro. You want some more of this, bitch? Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Charges set. This is a pre-game, right? This is I know you know this song. I know that sound. Now practice. Time for the real thing. Plunder. Job simple. Secure more cash. Go to the the building. Set For your team. You'll lead them in. Does anyone need this? Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. You have your contract. Get it done. Contract update. New objective identified. Strap in. I'm pilot. Enemy soldier incoming. To the AI. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Watch the skies. I'm coming, bro. Did you guys get a chance to find the contract
I'm trying to finish it. I can't find it. Thank you, thank you. You're welcome, baby girl. Ah, fuck. You don't need it. I'm taking fire. Thank you. Get the contract. Nice, nice. Oh, I got it. Nice. One more. I think one more, and then we can open the vault. Oh, can it? Contract done. Did you get the key? Well, I need one more, but I don't know where it's there. Cup. Anyone got the key? No. Hostile op mover spotted. Never mind. You're supposed to get it on the third, Tagging supplies. in the third box. Standing by. Marking wait. Enemy soldier incoming. On the waypoint court, hostile. We lose the state. The days that is come, the God, where you go. Yes. Idol. Yes. Idol. Ano pala si Makoy? Pabuhat mga idol. Pabuhat naman tayo kay Idol Makoy. Mabuhat tayo kay Jer. Eh, mga naka-triple win dapat yan. Hindi, wala Santino, wala pa. Hindi naka-online eh. Nasa bahay lang yun, di ba? Tawagan na yan. Text na yan. Tawagan na yan. Dexter. Tawagan natin na yan, Dexter. One text away. Tawagan natin yan. My check. Tawagan natin kung lalaro si... Di, tulog pa yata eh. Kung bumaon pa. Tulog, anong oras na ba dyan, Makoy? Oh, alaw na Ang na ating dyan na, sa... hapon na nga. Galaw na yata sa inyo eh. Alas 12 dito. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Desi ng tanghali, ay, ng madaling araw. Yan, alod. Magtatanghali. Madaling araw. Tanghali din? Dito sa amin. Oh, Lods. Oo. Enemy Wow. dropping into the AO. Mas nauna lang sila sa sila Makoy ng isang oras. Kaya nga, no? Alas 12 pa lang. Wala, si Daily. Hindi na makakalaro si Daily. Nag-i-school na eh. Nag-i-school na tagal ng ano eh. Nag-i-school pero ano eh. Nag-iba lang Online yung sila schedule eh. yata. Di ba? Oh, person na daw, ano na? Ah. Napasok na talaga, hindi na online. Di good sign yun para sa ano, sa COVID, sa kanila. Kaya nga. Pati rin dito eh. Yung anak ko pumapasok Pasok na na sa ba ano eh. ulit?
go into the war zone. Flashbang going out. Nasa school ngayon eh. Alasin ko pa naman yung team Makoy. Papasok. The stress. Pamaga ngayon tol. Siyempre. Dagdagan ng May oras. ibang Ayos yan. schedule mo no? Lead them in. Daming pera Be niya. advised, gas is closing in. Marami na Ayun. yan. Safe zone. Marami tayong pera, sila tayo magkatrabaho. Oo. Warson na lang. Kung anak ka lang ni Pacquiao no. Si Pacquiao. Yun ang maraming pera. Ah puta, maraming pera yun tol. Papasabugin ba natin to? Pwede. Ay, Ay. nagdiretso pala ako. Iba pala to? Uy, Alright, nabawasan. get it done. Uy, Ayos ah. UAV. Buhay pa. Request recon flyover. UAV. Wow, naunahan pa ako nitong isa. Uy, saan ka? Naunahan pa Don't niya worry, ako. my friend. Don't worry. JFK Be ako. happy. Teammate has entered the Be gulag. happy. Walang Surviving lang earns yun. them redeployment. Don't worry. Yan. Worry, be Hindi ko siya happy. napansin. I got you back. Your teammate got a proper sword in. Pur kaputanan. Loot lang, loot ko ulit eh. Sana. Aga. Don't worry. Don't worry. To the next location. Got money. Yes. Don't worry. Ba, nag-embase bala ka. May kalabang kayo pare. Saan, saan? Ay, saan? Ayun. Ito, ano? Nasa taas. Walang by Nasa station. taas. Walang by station. Does anyone need this? Ayun, airstrike pre. Yung buy station. Nice one. Ah, Pana ni Rambo. Kaya nga eh. Biling ko lang si Meron strike pa Idol. pala dyan eh. Meron strike. airstrike. Yan, sayang yan tol. Yun, ganda ng baril naman ni Makoy. Ganda Makoy naman. Thank you, thank you. Uy. Rambo. Kasi Bruce Willis pala. Uy, may kalaban. Ito na sinasabi ko, pre. May kalaban na. Kalaban na dyan. Bunggi mo na mo kay bunggi mo na. Enemies in the area. Basag-basag eh. Banatan na yan. Basag. Uy, meron siya kasama, pre. May kasama siya. Maglakad ka lang ako. Nasa corner. Nasa corner. Teammate Mag-isa na lang. has entered the gulag. Corner, Jar. Surviving earns them redeployment. Ito, Jar. Patay na sa'yo. Patay na. Naku, napalikuran pa ako. Nice yan. Nadali pa niya ako. Dali pa tayo dun ah. Lakas ng baril niya. Si Jar lang talagang malakas eh. Naka ano lang. Jar. Nakapwesto lang sa ano. Oo, maganda nga lang pwesto niya. Yan, airstrike. Oh. Nakatago lang sa. Airstrike pala dyan. Ay, kunin ko lang May yan. airstrike pala dyan. Kaya Makoy yata. Papansin mo. Kunin mo na si Makoy. Kaako mo lang sa akin. Makoy muna, pre. Makoy muna. Nasa gulag pa. Uy! Uy! Be advised, your Uy. teammate Yan na, pre. Oh shit! Uy! are RTB at this time.
all up to you now. Kala ko. Hindi, pera yan. May ano eh, kunin ko na Kunin lang ko na yung yung scam. Scam. Kunin ko yung scam ko. Kunin ko. Sige. Sigurado may pera naman tayo siguro dito. Siguro. Hindi, makukuha natin siya. Dali lang, Makukuha natin. daming pera dito. Dami ng pera. Ito na, makukuha na natin siya. Napatay niya. Hindi, Oo. pre. Pasag ko lang yung isa, putik na yan. Yan. Pwede na. Yan, kung Piling ko lang kunin si natin. Idol. Oo, bilhin na siya doon. Oh, Bilhin na siya pagkas doon. magsineyo. Bilhin na natin si Mayor. Ay, Mayor. Loadout na. Yun lang ang malapit. Ay. Oo, tol. Yan na Loadout talagang na kayo. pinaka-safe pa. Loadout na tayo daw eh. Pinaka-safe pa. Bakit? Huwag kang tatak. Sacrifice na ba? Sacrifice? Surprise na. Tanong ka na kayo. Nasa kaulit kami. Nagdrama, ano? Nagdrama ang putik. Loadout na lang kayo. Yan na akong bilhin. Ano lang kayo? Pwede naman kami mag-loadout. Kunin ko tong isang scab ah. Tignan mo, mag-loadout tayo pero ako. Ano ka? Loadout tayo pero hindi masyadong nalit dito. Supply box ready for business. Saan mo naiwan yung gas mask kanina dyan? Dito sa Dito taas sa ng ano, hotel? sa may... Dito. Sa baba niyan. Ay, shit. Oh, dyan. Sa baba. Moving. Pagkalala ko Kunin mo naman dyan kayo, eh. tandaan mo Oh, yung kayo. tent. Tandaan mo ko yan eh. Baka dito. Alin? Yung gas Pagal tao. mask kanina, kunin mo. Objective located. Wala na. Oo. Kinain. Objectives updated. Move to the next location. Loadout Tara na. na. Loadout taas muna na tayo tayo. pre, sa taas. Sa Okay, taas sige. na, tara. Hear that. Come Pagal tao yan. Uy, may kalaban pa na. Wala Magbabalik tayo. ng mga camel to. Camel to, baby. Ako eh, shot Uy, shot. daming pera eh. Pre, may gas na pre, may gas na, may gas na. Tara na. Magka-camel Wala to. kaya dito. Diyan na yung camel to. Nagbabarilan dito kanina eh. Daming pera ni Carly, oh. Sige, loadout ako. Oh, Ako nang bala sa may inyo. pa-loadout si Mayor. Ako nang bala sa inyo. Ako nang bala sa inyo. Meron akong Bala. plate box Ayun dito. oh. Pare, Pwede may nang panggos na mag-ghost tayo. May doon. panggos na tayo. Kaya nga eh. Loadout drop headed your way. Utang na Inbound. lang yan. Marking new safe zone. Loadout tayo, tas ghost tayo. Hoy! Hoy, Ano yun? May bumabar. Hoy, Bumabar sa atin, pre. May bumabar dyan. down. in-airstrike ko. In-airstrike. May shield back dyan. May Meron shield pa back isa. dyan, pre. May nakatago. Di pa ako nakaloadout. Ito. Nandito sa puno to. Nandito sa blue, nasa blue. Ayun, ito. Nandito, nasa bahay na to. Ah. Yellow, nasa yellow na siya. Sugod kayo eh. Natatakot kayo. Punta, Nasa yellow, pupunta syempre. siguro sa loadout nila yan. Gago. Ano, mag-isa na lang tayo yung banatan to. Tara, banatan Saan? natin yan. Hindi ko alam kung nasa. Nasa yellow Tara. house na yan. Tara na. Tayo eh. Masugurin tao. Sabi ka nun. Kaya nga eh.
Wala pala tayong bala. Kaya, basta. Hindi ka kumuha sa taas, Lods. Hindi ka kumuha. Ah, may bala ba doon? Pero Lods. Oo, may bala sa taas, Bumili. pre. Bumili kayo, bumili? Bumili Bumili ako. si Jer. Ah, sige, balikan ko na lang. Wala na siya, Jer. Nag-right na yan, pre. Yung kasing Kung muna tayong ano. kalaban ang gulo eh. May bala din dito sa may ano. Moving. Ayun na yung gas. Paano nakatakbo yun? Kuha na kayo ng ghost nyo, pre. Kuha na kayo ng ghost nyo. Kumanan. Oo, kumanan, pre. Kumanan siya. Nandito. Ano, ganun na siya. Umalis na siya. Ayan na, pre. Harap na, gas na yan. Gas na, pre. Second naman yan, second. Gun demotion. Meron akong plate box Lutan. Sige, tol. Kailangan nyo eh. Ay, bilhin na lang pala ang bala. Ayun sila. Oh, ayun sila, tol. Oh, ayun, oh. Request recon Keep tayo ng mga yan. Entering the AO. Tara. Ilis pa rin ang gas Mauna sila. Mauna sila sa atin dito sa bahay na to, tol. Dito tayo. Sige. Sa likuran na lang natin muna sila. Sa likuran na lang. Sir, Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Nasaan sila? Wala tayong UAV, no? Nagamit ko na yun sa akin. Nag-advance sila. Kakaliwa na lang tayo, no? Baby boy. Para may walang kasabay. Kaliwa, tol. Kaliwa nga, kaliwa. Kakanan yung tropa. Ay, may train, no? May kalaban. Meron nga. Meron nga. Ambush na yan, pre. Tago. Mo ba? Wala. Tara. Bumaba sila. Papasok na kasi ng guwit eh. Ayun, no, na-down yung isa, oh. Oo nga, no. Nakamatay na yun. Ayan yan, tol. Wala na pang buhay yan. Sana pwedeng gamitin to. Moving. Takas na tayo. Nalambuli lang ang UAV. Sige, tol. Silence. Para makita natin. Kakatakot tong ano to. Nilipatan natin to. Pop ko na, ah. Pop, tol. Friendly UAV overhead. Meron nga dito, oh. Isa. Meron nga, oh. Ayun, oh. Ito, dito, mag-isa. Mataas. Oo. Gigna lang tayo nito, padiretsong to. May namatay, Kaya oh. nga. Oh, may recon sila dito. Moving. Got gas inbound. Safe Yan nila zone matatapos yun. Gigna lang tayo, pre. Tayo pa pesta. Enemy UAV overhead. Ayun, may ibig siya. Ghosted naman din tayo, no, di ba? Yes. Hindi mo kayo, diretso na tayo dyan. Panther heat. Disregard blast. So, ay. Nakatingin ako sa mapa Oo, eh. pwede. Tara, ay, ito na, ayun na. Sa likod natin, pre. Likod natin, pasok tayo sa first floor. Likod natin, pre. Magpa-practice lang tayo dyan ng mga yan.
Saan tayo? Sa ano? Yun, may Pasok na armor tayo box. siguro. Kukunin ko na to. Kukunin ko to. Gas is inbound. Papasok Tayo, lang saan tayo tayo? sa circle. Pasok lang tayo dun muna. To. Dito, sa may dulo niyan. Moving. Get to the safe zone. Pwede natin tong bounty. Pwede tol, Tara. pwede tol. O Rangers. Ayun. Team is hunting you. Stay Ayun o. Pinlaan mo Babahan niyo kasi pa kami, nakayan. Pala dito. Does anyone need this? Di pa pala ako nagpuputok. Sila kapagpatok. Di pa. Dalawa na tol ha. Dalawa na tol, dalawa na. Hostile dropping into the area. What? Bounty target has been marked. Killer. Enemy UAV Yun. overhead. Saan Makoy? Enemy UAV overhead. Patay na Pumasok niya. dito. Yeah. May isa pa, meron pa. Tatlo na pre. Sige, nandito lang sila. Saan? Ping mo nga pre. Saan? Dito? Ayun na. Baba natin dyan. Down. Dito sa baba. Uy. Gulat ako. Gulat din ako. Ghost Pati eh. na down mo yun, Jer. Isa na lang yan. Yan na yung bounty ko. Huwag kayong susugod kasi sa amin. Kayo naman. Nila alam eh. 100 years of experience tayo sa Warzone eh. Mas matanda pa sa ano eh. Sa game eh. No? Lumayo siya eh. Oh. Uy, red na. Ito na, Ayan na. tatlo pa rin. Ang susugod, mag-isa. Nasaan ang gago? Ghost eh. Bounty target is down. Well done. Kailangan mo ng Nice one. backup. Ghosted tol. Nakatago lang yan, tol. Ganap lang ng champion. Putang na, tana. Tana, sa likod ko tol. Likod ko. Putang na. Gulat pa ako doon. Nasa dito. Nandito sa likod ko. Banatan niya tol. Banatan niya. Enemies in the area. Tagbasag din. Teka lang, tol. Buhay na kita, Naku buhay po. na. Oy, Mike. Oh shit. Sige tol. Gas is closing. Kaya ba, tol? Safe zone. Kaya. Tol. Kaya tol. Kaya. May gas mask ka. Wala nga. Tahe na. Dito pa yun, nandito pa. Tangina, tamaan pa niya ako doon. Saan yun? Dito sa Nandyan building lang ko. siya tol. Ang galing magtago. Wait, saan Yan, dyan na. nagtatago? Ayun na, Palabas na. ayun na, nandyan. Lalabas siya. Diyan, nasa gilid mo dyan. Napansin mo. Yun, nice one. Nice one. Jer. Uy! May naka-snipe. Uy! Uy, nakila. Uy, Uy! Wow! Ang gatekeep. saan yun? Nasa ano, sa mga puno sa ano. Hindi ko mapin. You're in the gulag. Oh, ina. Fight to earn redeployment. Na-gatekeep Nasa tayo. bundok, Jer. Oo. Oo, ginikip tayo. Nasa Fight to nakilam na naman. get yourself Kalam, sorted. hindi, ibang team na yun eh, no? Oh, iba na. Patay na natin yung dalawa eh. Iba na lang pa. Iba na lang. Kilam lang. Listen up, soldier. Hintay lang ng pagkakataon. Oo, naghintay lang siya. Sort out or capture the Uy, nandun pala. Ano mo ah? Pensa na, nabaril kita. Does anyone need this? Wala naman sasakyan. Mag-online na daw si Ikong. Ah, sige. Tikong. Oo. Does anyone need this? Gabi Hindi na daw lang siya ako. nakapasok, tol. Hindi daw siya nakapasok. Hindi na rin ako papasok.
Hindi nakapasok sa Warzone. Ay, dyan, tol. Ako rin, hindi rin ako papasok eh. Sasabayan kita, tol. Five box identified. Para maganda-ganda. Location now. Hindi daw nakapasok eh. Pwede ba kayong ganun, Lot? Sa inyo? So, basta magpaalam ka lang May lakad Warzone. ahead of time. Oo. Okay, okay. Paalang pa ng Mag-Warzone. mag-Warzone. Lagyan ka, Jer. Magpapalam ka, no? Track updated. Sir, pasensya na po kayo. Hindi po ako makapasok eh. May Warzone po kami. Para na yan. Ano. What? Sabi siguro. Warzone. Warzone. Huwag niyang kunin yung scabby ko. Uy! Uy! Ayun. Uy! Ah. Biglang liko, ano? Biglang liko. Biglang liko. Iniwan Uy! yung ano. Ay, may tao, pre. May tao. Uy! What the fuck? May tao, pre. May tao. Tulungan. Expander. Banata mo dyan. Banata mo dyan. Ang ina mo. Nagkakap pa doon. Ano na lang, 100 na lang. Hindi pa umalit ang tanga eh. Plate up na yan. Plate up na. Plate up. Ah, may loadout doon. Binabantayan yan. 100 na lang mga lods. Ay, 500 Pwede na lang. Pwede na lang. Ay, meron pala. 800 na pala eh. Yun no? Oo. Doon na lang ako sa likod, ano? Loadout na. Oo, pwede tol. Para hindi ka na lang doon sa loob. Delikado doon. Abot pa siguro yan dyan. Abot pa yan dyan. Abot pa. Abot pa yan. Abot yan. Abot yan. Lord. Solid work so far. May tao. May tao tol. May tao tol. May tao tol. Tangin na naman. 25 remaining. Dapat sa gitna ako na pala. Sige. We'll be back. Meron din tol. Meron din. Oo. Wala. Ano na rin, maliit na rin yung circle eh. Kaya hindi ko. Nakaw na yun pa. Si Kong. Jer, naka-ano ka? Naka-Geforce yung sa'yo, no? Ano yan, yan? Yung sa'yo, gumagamit ka ng Geforce mo, yung ina-alt-Z mo pag ano, bago ka maglaro. Ano yun? Anong ibig sabihin nun? Hindi ko ma... Yung graphics mo, yung graphics card mo, ano ba? Ah, Nvidia. Nvidia ano? Nvidia ano mo? 2060 RTX. Pares lang pala tayo. Oo. Di ba pag nag-uumpisa, hindi mo nakikitang press Alt-Z para sa gamitin mo yung Ah, filter? pag nag-record ako, gagawin, ano ko yun? Ginagamit mo. Pero pag dalimbawang game lang ganito, hindi mo ginagamit. Ano lang, yung stream lang. Kasi lahat naman ng nangyayari, naka-record na sa Facebook eh. Yeah. Hindi, I mean, hindi mo napapalitan ng graphics mo, yung lilinaw talaga, magiging... Ah, hindi. clear talaga. Ano na yung sa akin, yung settings ko, hindi ko na ginagalaw eh. Ano na lang, yung render resolution ko 60, mababa lang. Bakit ang baba ng render resolution mo? Para mas mataas yung FPS ko. Ganun ba yun? 60 ang nilalagay mo? 60 pero yung yung Screen press rate mo yung screen ko 1536 by 864. Inaano mo pala. Yung screen refresh rate ko nakalock 100 eh. Pag maganda ba yun, pag mataas ba FPS mo, maganda ba yun? Mas maganda yun. Para mas hindi delay ng konti yung movement. Parang pag tumatama ka, sakto talaga yung tinatamaan mo. Minsan ina-advance mo yung tinatamaan mo para sumakto. Tatry ko nga 70. Naka 100 sa akin eh. Ang render rate. Dati naka 100 ako eh. Pero gusto ko lang hindi ma-exhaust yung yung graphics card para maganda yung laro mo. Sabagay. Ginawa kong 17 sa akin, tatry ko nga. Pero maganda pa naman sa akin. Kontento na ako dito. Oo, maganda nga eh. Kaya nga, try ko yung 70 tol. Tara, isa pa daw, sabi ni Kong. Sana daw. Binawasan ko.
Ah, Naka 100 ako eh. Dati. Dati naka 100 din ako. Sharp na sharp eh. Titingnan ko ang FPS niya. Pero ito, tamang-tama lang sa akin. Okay na to sa akin. 60. Tignan ko yung FPS ko. Ginagamit mo ba yan, yung ano niya? Yung Alt-Z, yung NVIDIA Experience? GeForce Experience. Oo, ginagamit. Ginagamit ko. Gusto mong mag-record. Yan din ba ang pinag-i-stream mo? Hindi man, hindi ko pinag-i-stream lots. Ah. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Sabi ko eh. Dati nung ano nagawa 100 ako eh. Pero sabi ko hindi ako nakakapatay dito, hindi sabi pala, ko. kahit 70, Binabaan ko, ganun pa rin, hindi pa rin ako nakakapatay. Ayan. Hindi pala yung graphics. Tingnan mo, naka 70 lang ako to. Ang ganda ng graphics din. Render resolution niya. So kaya itong mas mababa, no? 60 yun sa akin. What the fuck daw, sabi mo sa akin. Minura mo naman ako. Dito na nga lang ako sa practice game nakakapatay eh. Does anyone Bala dito. Ayun pa ako. Bala. ayun sa practice. Yan na naman, nagmura na naman, tignan mo. Start warming up. Stand Ayos by nga for din deployment pala. to the war zone. Dinaba ko nga din yung sa akin. Ang ganda nga. Yung ano ko, yung mga shadow ko, puro low. Dinisable ko na rin. Yung texture mo, resolution mo, Check ko. loading yun, yung texture mo. Shadow map. Ay, yung texture ko? Normal. Oo, naka-normal. Particle quality low. Naka-low nga din sa akin eh. Yung shadow map resolution low, cache spot shadows disabled, cache sun shadows disabled. Proceed to the safe Puro zone. disabled yun sa akin. Kaya nga. Okay yan. Okay nga, 70 lang. 60, pili na ko ulit ang 60 mamaya. Recon gaming tayo to, tara. Recon Gaming. Tara. Sa train tayo. Ay, nasa kabila pala. Wala, kabila sa to. Saan tayo? Patay muna tayo ng AFK, Ayun pala, Recon. Nasubukan nyo ng ano? AFK. Nakuha yung Bolt. Ito na, daming pera. Marami yun, tol. Madami pupunta doon. Oo. 100,000, tol? Oo. Sinubukan namin kagabi. Eliminate all targets. Uy! Ano yun? Baka Wala, magsisigaw. In-execute oh. Magsisigaw, Makoy. Sisigaw? Si Bruce Willis ba yun? Ang nagsisigaw Oo. pag ganun? Siya pala yun. Hindi ko narinig. Nagsisigaw tapos sumisigaw. Wow, I'm gonna broke your neck. Yun ang sinasabi niya. Ah, Yun pala siya. Sigaw siya talaga. ay. Oy, orange back. Sana all. Pinamad si Ikong. Lalaro siguro si Ikong. Ay. Wala rin. Kakain lang yan eh. Kakain lang yan. Layo pala ng Recon. Parang ang lapit ng pinin ko eh. Pag linakad mo na eh, yung layo na eh. Uy, pera. Ano mo na rin. Punta na ako sa inyo.
silence oh. Uy, open yung pinto dito. Open na. Oo. Nako, meron na dyan pumunta. Para na nga. Basag din dito. Pero hindi looted lahat. Hindi niya niloot lahat. Tamad. Ito, Uy! tana. Puta. Ako, nandun kay Makoy. Nakay na kayo na. Ay! Ano? Uy, ilan? Ilan? Tatlo. Ah, dalawa na lang. Kami, pre. Binabanata ka ba, Makoy? You're in the gulag now. Fight to Di pa open naman. deployment. Gulat ako. Nasa loob Paano ba? ko si Mako yun? Sa loob You're tol. up next, mate. Get ready. Dito ako tol oh. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or Nasaan sila, Makoy, banda? their ass. Stand by for reason. Diyan na sa loob. Balik ako Yan, dyan. dito diretsyon to. Ah. Ayan, sa diretsyon niya. Abangan na lang natin sila. Gusto mo. Magkakamali nyo. Hindi nyo kami. Napasok yung isa niya. Hinagyan ko siyang usok sa kanila para ano. Bounty target is up. Ayun, Let's get it sila done. yan. Sila yan. Nasa bubong. Ayan na. Yan na. Down yung isa dito. Nice one. Tuloyan mo na tol. So Tuloy mo may na, isa tol, pa. tuloy mo na. May isa pa. Naglalakad lang siya eh. Naglalakad yan. Oh. Down. Tara, pre. Tara. Uy! Ba't tanging tatlo sila? Nakabalik yung isa? Sa taas, Jer. Oo, sa taas sila, bubong. Ay, nabuhay na. Dalawa na ulit. Nice. Dalawa yan, dalawa. Oh, mayroon pa sa tulay. Di wala silang baril, pre. Oy, basag na to tol. Pinatay Meron ko pa lang sa yung tulay isa, mo, ano? pinatay ko lang Tulay, isa. sa taas ng tulay. Meron pa. May isa. Patay mo na tol. Isa, tol. Patay ko yung Meron isa, pa. tol. Meron pa. Nasa taas lang Meron yata pa yan. nandito Walang... yung pumatay sa akin eh. Loko yun eh. Meron din kanina sa ano eh. Sa taas ng tulay eh. May isa eh. To. Paepal eh. Nasaan, tol? Nasa taas pa rin sila? Oh, sa taas mo. Tatalikuran ko to. Yan o, hagdanan. Yun. Ay, kala ko kalaban. Ito, nandito siya. Nandito nga siya. Yung isa nandito pa. Oh, Ayun, shit. nakita ko na. Doon pa rin. Pang team Andun pala pa rin, yung andun pa bounty. Okay, nandiyan pa rin ha. Saglit lang. Patayin lang natin to. Ako meron pa dito Ito. sa bahay. Ito na, sumusunod siya. Yun. Pwede natin bilhin si Jer. Bilhin natin si Eh, Jer. pag mo. safe lang, pag safe lang. Patayin nyo muna pag ano. Ito na puta na. Tabubong pa rin.
Putang niya na ka. Sige, patayin niyo muna siguro. Ayun. Fuck you. May third party na. Saan tayo? Takbo na lang. Tara na. Takbo na muna lang. Ibang ano yan, ibang party na yun. Kunin ka to, sunduin kita. Yun ako yung loadout natin, nandun dyan. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Ayun o, may iba pa talo. Gas is inbound. Wala nga baril ko. New safe zone. Oh, tangin na, wala pa. Ay, dito ka na pala Wala eh. kang baril dyan. Tara dyan, dyan na tayo, dyan tayo. Saka sa ano na lang tayo? Sa ano tawag dyan? Farmland na lang. Oh, basta. Uy! Uy! Mamatay ulit. Teammate has entered the Kala ko hindi na mamamatay. redeploying. Bangga, sorry. Gulat na gulat. Umatras. Natrasan Saan ako mo doon. nag-snipe dyan? Uy, Ay no, ini-snipe ka. Natrasan ako doon, Jer. Hindi ko, Ayun, hindi kasagot sila natin. sa'yo. Pwede pang mamatay na yun pala, pre. Tangin na nyo. kahit saan, may tao. Hindi na tayo pinahinga. Salamat kayo, hindi pa namin kasama ang master kitong namin. Oo nga. Diyan na siya. Ano natin, go na. Pagkasama namin si Master E, wipe kayo. Team wipe. Wipe kayo. Oo, kaya. Gagawin Team kong wipe kayo, 60 si na Insan lang. yun eh. Try ko ng 66. Sa true insan. 66 pala yung pinakamababa ng sa akin, Jer. True 66 insan. pala. Ay, ilan ano? Ano? Carlisle? 66. Ang random resolution lang sa akin, 66 ang pinakamababa niya. 66. 60 sa akin. Yung kasing size ng screen ko eh, 1536 by 864. Yung sa'yo? Hindi Oh. hindi 1920 Sa akin- by 1080p. Sa akin, 1267 by 713. Oh, okay. Pwede ka rin Okay, babaan sa sino akin ah? eh. Malaking sa'yo. Sa akin, 32 inch by 18 half. Laki ah. Ito 4K? Ginagamit mo yung depth of field mo, Jer? Ha? Naka-disabled ang depth of field mo? Saan banda yun? Sa ilalim ng... Shadow? Diba may NVIDIA Oh, DLSS? Naka-on yun sa akin. Naka-on yung DLS ko. Anong nakalagay sa'yo? Balance? Taka lang. Quality. Pero sa higher image quality than balance mode? Hmm. For 2K gameplay. Anong for 2K gameplay ibig sabihin niya? Yung resolution ng ano mo, ng screen mo. Bago lang 'to eh. Okay. Ito ang ano na gustuhan ko eh, yung DLSS eh. Kasi nag ano eh. Quality? Quality nilagay mo? Quality? Oo. In-experiment ko 'to eh. Turn off ko. Parang wala ring difference sa ano eh, sa RAM usage eh. So, ilinagay ko sa quality. Kaya siguro medyo okay pa no. Kasi binalance eh. Kaya nga. Oo nga eh. Dati wala 'to eh. Kaya nga. Dati wala eh. Uy, 2K nga. Tangina, smooth na smooth ah. 'Di ba? Ganda no? May balance ng Oo, performance at ganda saka quality. Kaya nga, oo nga. Ganda. Favorite na tayo, Brad. Hanggat wala siya, no? Sige, sige.
Palagi na tayo nadadali. Gusto natin mag-recon eh. Rebirth is... Mayroon namang ano. May tao naman. Oo nga eh. Lagi tayong nadadali doon. Tayo tinigilan. Rebirth is the night. Maganda nga yung quality pala. Nakabalance kasi yung sa akin binalance. Baka tataas pa ang Marksman, FPS mo dyan. Sabi nila, Ano malakas lang daw ako? ang Swiss eh. 60 lang ako pre, ang FPS ko. Nag-iiba-iba sa akin. Iba-iba siya. Naglalaro rin sa akin sa ganyan. 55, 60, ganyan lang. Ayun, 40. Ano pero, Ayun, 469. Rebirth baka Island. yung screen na yan. Island. Ang ganda nga ng quality. Ang ganda nga ng quality. No, Jeff. Oo. Itong isa. Ibang Ganda iba. nga ng feature na yun eh. Itong ina. Enemy soldier Ang ganda. incoming. Ang lupit. Pilipino. Ang lupit, tol. Parang tunay na tunay yun. Quality. Ano naman ng quality pala? Dapat lot, bilhin mo na ng 3060 na graphics card mo. Hindi pa ano, normal yung price nila. Hindi pa bumalik. Ang mahal eh. Dahil yung sa ano, government tax yata yung tarot. Bakit Tarit. ang mahal no, no? 3060 po. Ang mahal. Stand by for deployment to the war zone. Bibiling ko sana yung 3070 RTX. RTX? Pero ano, overpriced pala. Overpriced. Magkano dyan sa inyo? 1,000 may get, 2,000. Halos 50% ang ano, increase niya. So, makakaabot ka my ng God. 2,000. O 2,000 nga, no? bangka. Nakulang na 2,000. Battle Team. Royale. Lonely M1. Be advised, gas is closing in. Saan tayo? AFK? Ay. Laki. AFK? Dire-diretso. Hindi, AFK? Tubig na yan, tol. Tol, tubig na yan. Try natin dito, try natin dito. Enemy team is hunting you. Stay alert. Walang ya, wanted ka na kagad mo ko. Ito AFK. naman po rin gusto nila eh. Timokoy na naman. Targets in the AO. AFK Kita tayo na eh. naman balong. Kita na naman balong. Gas mask ko. Pang last circle. Stay together, stay together. Kainan na kayo. Bugbugin natin Tao muna. dito eh. Dito sila. Saan pre? Taas na to. Good out. Tarel! Pero okay na din ng 2060 no, Der, no? Ganda na naman Oo. yun, no? Pinag-edit ko pa ng ano eh, ng 4K at saka ano, para video. Ang galing. In-experiment mo pala yung sa'yo, no? Ang ngayon ko lang nasubukan to eh, itong Enemy okay UAV na to. overhead. Wala, yung nila lumapit sa'yo, Makoy. Natatakot sila. Kuha lang ako baril ko dito sa orange. Ako rin, Jar. Wala akong baril eh. Nag-update ba sa inyo ngayon? Oo, Wala. konti lang. Konti, yung konti. Ano na naman kaya yun? Di ko pa nabasa yung Sa akin nung last time may update eh. Kami meron. Uy, dalawa Makoy. Lumapit ka kasi. May precision ako. Kaya... Ayaw naman lumapit. Night. Nagbounty sila. Ayaw lumapit eh, no? Enemy UAV overhead. Ay, Nag-UAV pa. Hindi pa kayo na-contento? Nag-UAV pa kayo? Ayun yung pang mga. Hindi na kayo na-contento. Oh, averted. yun.
Ayun, Wala ano daw? sila, Ah, wala. oo. Gas is moving. Ito, lo. Asan sila Makoy? Be advised, friendly precision airstrike inbound. Yippee! Bahala kayo dyan. Tumakbo. Ano sila? Aerostrike sila oh. May kalaban sila, may kalaban pala sila. Oh. Meron sa buy station sa taas. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Target right here. Dito lang kami. Ito pa ay pandeho. Ito pa ay pandeho. Ito pa ay pandeho. May box sa baba. Sa taas. Pero nga. Meron? Dahil loadout. Nasaan loadout natin? Bigyan naman kayo ng loadout. Friendly loadout drop. Oh, narinig yung panalangin. They're targeting me. Tara. Ito pa ay pandeho. Got gas inbound. Safe zone relocated. In their sights. Wait ka muna. Hey, may tao kay Jer. Dito sa baba. May tao kay Jer. Nice. Nabuhay yung isa. Yun. Perfect. Team wipe. Ano talaga si Balong eh, no? 5 remaining. Daming tao doon. Sa loadout. Dami. Wag na, pre. 5 box. Okay na tayo dito. Hey, naka-loadout sila, oh. Dito, Jer. Naka-loadout sila, Jer. Map to. Hindi ako nakabagsak sa ano. Na-late na ako. Lakten, no? Nakalakten pa tong isa. Hindi nila alam ginano. Ano to? No, Lakoy, parang nag-loadout na rin tayo. Makoy, eh. Oo nga eh. Kaya nga eh. May mga gas mask pa dito. Jer, dito ka na bumagsak, Jer. Sige. 5 box kasi yun eh. May nag-loadout dito. Baka mag-snipe. Maganda ba yung sniper nila? Babalik pa yan, pare. Second fire, pande. Na-wipe mo sila, Makoy? Na-wipe mo? Oo. Walang nga, Jer. Ano na naman sa'yo, oh? Oh, may ano oh. RC oh. Milsim na naman kalaban mo, pre. Ayun ka sa'yo, milsim na naman. Pilsim. Gas is moving. Makoy, tignan mo yung sa kanya, naka-milsim. Timing 18 minutes. Hindi, ganun pa sa akin, tol. Ganun pa rin. Yung black pa rin nakikita mo sa kanya. Oo. Walang yan sa akin, milsim. Eh. Tara, pre. Sulong tayong konti, pre. Yung RC, dati kinuha nyo, eh. Nung ginamit ko yan, nag-glitch ako eh. Na-stuck ako. Nagtakta. Oo. May nag-loadout sa taas pala. Hindi na mag-unmount. Receiving hostile fire. Molotov out. Dito muna tayo. Tambay lang sa gilid. Tonight. Ting. Tao dito. May tao dyan, sa taas. Oh, may nag-loadout ah. Mga baby boy nag-loadout. Nag-loadout ang mga baby boy. Ayan, nagbalik na. Hindi ka na milsim. Okay na. Pilsim. Got gas inbound. Safe zone relocated. Uy! Uy, parcel. Uy! May bababa dyan. May nag-loadout dyan kanina eh. Ayun na, may bumaba nga. Ah, nasa bubong.
Meron sa bubong. Sa bubong nga. God damn. Uy, ang galing naman nito. Headshot ako kagad, pre. Ako rin eh. Cheater, Headshot pre. ako eh. Cheater, pre. Cheater. Point front. Nice. Down ko rin. May sama ko eh. Dito. Saan? Utang nila. May kalaban dyan? Dami nila. Huwag ka pa mapatay dyan, huwag ka pa mapatay. Sige, sige. Nadaan ko lang yung isa, pre. Binubuhay nila eh. Supply box identified. Marking Huwag kang location papatay, now. Jero. Huwag kang papatay, pre. 13 seconds. Yan na sila, Jero. Nakuha pa yung loadout nila. Nice one. Ganda naman. Nice naman. Taks, ang ganda. Panis. Naku po, Becky pa yata. yung Mahaba. student. Mahaba yung hair eh. Mahabang hair. Tao dito. Ayun na. Next objective located. Ako, may tao pa yata sa akin. Tangina, dalawa. Nag-invite ng Seiko. Nag-invite na nga siya. Tapusin natin muna. Sige. Babalik pa si Jer. Papapatay, huwag ka papatay, tol. Oo, tol. Hindi talaga, tol. Diyan lang ako. Balas. Less than 10 enemies remain. Yan na, lumabas na sa'yo. Hindi umabot. Buzzer beater ano? Buzzer beater? Nasa, Nasaan si Ikong? Ayan. Takay. Salitay kay Ikong. Salitay kay Ikong, pre. Ah, sige, sige. Kalaro niyo ba si Jer? Ayun. Oo, yan. Yan. Oh. Live tayo. Master Ikong. Nag-live ka Daya ba? mo naman, tol. Tol? Tol, daya mo naman. Hindi mo nila ibang ating champion. Hindi nga ako nakano eh. Utang, ganda nun. Sinave ko yung clip tapos hindi pala naka ano. Ay, hindi mo Daya. nadali, tol.